Good morning, people. So today I am here at the grocery I am here in Wezone, and I was thinking to get something to cook, and our menu for today is gulay, vegetables and fish. Yeah, so that's what I am going to buy. Hi guys! Good morning! Welcome to my channel. Bakit mo ako tinatawanan? So first time ko mag-vlog sa ating sa ating apartment. Ano ba apartment? Apartment mo sis? And first time ko mag-vlog dito kasi may mga tao na ayaw nilang video, mga ganyan. So, and sabi ko na lang sa kanila, huwag na lang sila lumapit kasi mahirap mag-edit. But yeah, anyway, kararating lang namin galing sa Wezone. Bumili kami ng gulay tsaka isda. So that's our menu for today. Maghihiwa lang ako ng mga gulay and yeah. Pakita ko na lang sa inyo para hindi na ako mahirapan, di ba? So meron akong gulay, meron akong sitaw, okra, ano bang tawag dito? Ampalaya, talong, kalabasa at saka isda. So, ang tawag sa lulutuin ko is dinengdeng. Oh, informative. 'Di ba? Dapat ganun mag-vlog, informative. Para pag uy, parang ang sarap naman ang niluluto mo. Ano 'yan? So, ganon. Hihiwain mo yung patatas sa kasinit. Ay, Diyos mo eh. Wala akong ano dyan. Karayong. Wala akong tawag dito. Wala kang talent. Ay, Wala akong talent sa mga ganyan. Tinidor, Bella. Para saan yan? Tama, tutusok mo walang inahawakan. Hindi, inaano ko. Ay, ayan na, ayan na. Sabi ng mga fans mo, ba yan? Kadiri naman ito, inahawakan. Hindi, ginagano ko. Nilalaglag ko siya. Ginagano ko. Yan na. Hindi na tuloy nakisama siya. Gisingin na yung... Uy, Bella, ito. Bugbog na yung gulay mo. Ay, patayin na, patayin na. Bugbog na yung gulay niya. Nabugbog na. Ay! O, diba? Galing ko. Kain tayo. It's lunchtime. Breakfast and lunch. Brunch na namin to. All So, together. ito yung dinengdeng. And yung isda na pinrito. And yung hotdog. Ayan. Yung pang isang taong hotdog. Pinrito na para isahang luto na daw nang makatipid sa kuryente, di ba? Anyway, kain tayo.
gulay. Dapat sexy pag nguya. Hindi nga, pangit nga akong nguya kasi. Dapat sexy yung pag nguya. Kain kung kain. Siya, Bakit? nakaloob. Ay, Mangan. kain ka. Tsaka si Clark. Si Eva. Baka kumakain ba sila ng ng gulay na may tawag dito? Ang gulay na walang lasa. Hindi, gulay na may bagoong. Wala nga, wala lasang bagoong. Ah, wala ba? Hindi niya wala sa lasa. Kulang. Ayun nga, naiiwan ko nga eh. Ano? Isda. Para magkaroon ng lasa. Diba? Ang sarap. Kain na. Ayaw nila balas. Ayaw nila ng nilagang Nilagang gulay. gulay. Ano sa loob? Ayan ah. Ayun o, kay babaw. Babaw ng microwave din meron. Gusto mo ng olive nandiyan sa Kain na. Josie ka na. Ito ang lungkot-lungkot mo sa Josie. Hindi mo ba nararamdaman yung hangover mo? Ganyan ba sexy kumain? Oo, alas ko yung pagmuya. Yung may tunog. Nagiging sisiw na kasi ito ko. May Easter ngayon, dapat tinago mo muna yung nanap. Oo nga. There's something pa lang. Ano na tayo ito, Josie? Ayaw mo na pagkain namin? May bagoong. Ayaw mo ng food namin? Ay, may isda. Gulay na may hotdog. bagoong. Ayaw mo ng food namin, Josie. Kahingi ng kanin, Jerry. Sige lang. Dinamihan ko nga. Para sa bayan. Dapat hinahating mo yung bigas ko dun sa baba. Pag nagsain ka, para maubos. Mga lang pa, hindi mo sinabi. Hindi, andun no? Paubos na yung bigas ko. Ah, maubos na ba? Di ba? Ay, Hmm? para maubos. Tapos para bibili na lang ako ng yung magandang klase. Nagtataka naman talaga ako sa hotdog. Pag nasa harapan ko lang, di ko makain. Ano yung Swiss? Ay, nahulog. Beef. Saan ito sa'yo? Or siya. Yung suso ni Ata. Ay, wala pala. Wala. Eva! Dali, gagawin kang artista. Eva! Kasi mama na Eva. Ang yaya. Char! Ang mukha ng yaya. Hi! Welcome to my vlog! Pasok, sabi nga. Kabit na mayari ng kumpanya. Sabihin mo, may ukas tayo. Eva! Eva! Yung nilagay ang isda, yun ang Ajing! Ajing! Nainis talaga siya sa ganyan na nag-ano yan, nagsisiklo. No? Siklo. Ano pa napawax ka? Hindi na sa hita. So ayan guys, mag-haul tayo kung ano yung binili namin sa West Zone. Bumili kami ng pansit canton. And ito yung bihon. Mga 6 to 5 dirhams siya isa. Bumili din kami ng tinapay. Bumili din kami ng gata for biko. Meron din kaming malagkit. So haluan na lang namin siya ng konting
rice para medyo dumami. Tapos asukal. Meron din kaming, ano pa ba yung binili namin? Mga gulay. Like celery. Ayan. And then meron din kaming saba na naka-promo. Pero usually magkano to? Mahal yan. 14, 15. Oh, per kilo. Buti mura siya. And soft drinks! Ito yung nagpamahal talaga kaya umabot ng 92 eh. Visit. Hindi ko na-vlog yung nag-aanuhan tayo, nagtatawanan tayo about dun sa presyo. Tayo na yan. So anyway, magluluto na muna kami and I'll see you on to the next one. Bye! Dahil 20 ang ambag mo, ikaw ang tagahiwa. Ikaw walang ambag, taga-video ka. Yes, taga-video. Para sa pagkabuhay ni Lord. Ang aming pansit ricados. Ang sahog at ang kaldero. Our food is ready. We have pansit, another pansit, biko, ice cream, banana Q, tinapay, and another biko. Kain tayo! Kain na! Saan na si ate? Ano? Wala na sa taas pa, nagpapatutok pa. Dalhan niyo ang May pagkain. manok. May manok to eh, baka hindi siya ano. Lagi, iwasan na lang yung may biko naman. Mamaya pa. Iwasan na lang yung manok. Ate, ito yung kutsara niyo. Atsaw Eh, gusto ko tinidor eh. Dito po kami sa apartment. Kain lang ng kain. Ito masarap po. Biko. Ay, biko. Ito ang biko. Ito ang banana Q. Ito ang Ito na lem. lemon. Suskol kami dito kama, hindi kalamansi lemon. Oo. Social kami dito. Kalamansi. Hindi kalamansi. Uy, tequila na. Kapartner niyan, tequila. Asan ang tequila? Charot. Yung pagkabuhay yan. Huwag kang ano. Baka maglabas. Papatulan niya ni Baka ano. maglabas ako. Maglabas kami. So, kain na tayo guys. Happy Easter everyone. Nakaano na nga kasi, mabilis na lang yan. Nag-i-stack mo pala. Easter. Iwanan. Ayun. So, Bilisan na. Ay, binibili na rin. Oh. Kinuha in niya. just 1 hour, no? Natapos niya tatlong, 1, 2, 3. Tatlong putahe. Libre lahat. Ay, ganun. Kaya, Bella, hanapin mo yung marunong magluto. Nag-game nga lang.